BRP, Sierra Madre ay isang barko na restaurant. Kami makasakay sa ayap at estratehikong kakalagaan sa West Philippine Sea, South China Sea. Original na inutusan bilang USS LST-2 noong ikalawang gitna ang pandaigdig ng Navy ng Estados Unidos. Ang barko ay kalaunan ay inilipat sa Philippine Navy at binago ang pangalan sa BRP, Sierra Madre. Kasaysayan, ang nagkulang ng ikalawang digmaang pandaigdig. Ang barko ay itinayo noong ikalawang digmaang pandaigdig bilang isang barko ng paglanding ng tangke na itinalaga bilang LST-2 ay naglingkod dito sa mga huling taon ng digmaan. At nakita ang pagkilos sa mga papunahing labanan sa teatro ng Pasipiko. Paglilingkod pagkatapos ng digmaan. Matapos ang digmaan, ang barko ay napatuloy sa paglilingkod nito sa ilalim ng United States Navy. At karaunan ay inilipat sa Timog Vietnam bilang RVS Maito. Kasunod ng pagbagsak ng Saigon noong 1975, ang barko ay nakuha ng Pilipinas bilang bahagi ng isang programa ng tulong sa militar at isinama sa Philippine Navy. Ang popper sa kalurang dagat ng Pilipinas noong 1999, sinasadya ng pamahalaan ng Pilipinas na igaw ng BRP Sierra Madre sa Second Thomas Juan. Kilala sa lokal bilang ayaw misyon sa Spratly Islands. Ang desisyong ito ay bahagi ng isang pagsisikap na ipatupad ang claim ng teritoryo ng Pilipinas sa Shoal sa gitna ng lumalaking tensyon sa rehiyon at nakikipagkompetensyang claim mula sa China. Ilocano Mix Club ay umisyoan sa loob ng tutanto na 40 miles. Exclusive economic zone ng Pilipinas. Ang Shoal ay bahagi ng pinagtatalunan na Spratly Islands na kung saan ay inaangkin ng buo o bahagyang ng ilang mga bansa kabilang ang China, Pilipinas, Vietnam, Malaysia at Brunei. Simbolo ng soberanya. Ang nasabing barko ay nagsisilbing forward operating post para sa militar ng Pilipinas. Ang isang maliit na kontingent na mga Marines ay nakastasyon sa barko upang mapanatili ang isang patuloy na presensya na sinisimbolo sa paghahabol ng Pilipinas sa teritoryo. Kasalukuyang kahalagahan ng estratehiko, ang BRP Sierra Madre ay naging isang sentro sa geopolitikong labanan sa South China Sea. Sa kabila ng pagkaluhi nito, ang presensya ng barko ay isang matibay na pag-aangkin ng sabiranya ng Pilipinas. Sa UN show, ang barko ay madalas na nasa gitna ng mga pag-aaway sa pagitan ng Philippine Navy at ng Chinese Coast Guard. Itinuturing ng SIDA ang presensya ng barko bilang legitimong samantalang ipinahihiwatig ng Pilipinas na ito ay isang legal na hakbang upang maprotektahan ang mga karapatan nito sa iisang ilalim ng internasyonal na batas, lalo na ang United Nations Convention on the Law of the Sea, UNCLOS. Mga hamon sa humanitarian at logistical. Ilocano Mix Club.